Wala yung alog nyo sa alindog nito. Ito ako eh. Ano ba yung mga ginagawa ng kaklase? Kamusta nyo mga kanser? Ako pala inyong kaklase na wala na ngayon sa online class. Sa face-to-face class na tayo para daan mga memes ngayon. Pati na agad simulan. Hello, galing kay Singalad. What's up mga bagsak? Vlogger si teacher! Hey! Paki-like na lang yung report card nyo tsaka sa magulang nyo. So kung maging ganito ka-proud sa aking grade kahit ano pang score yan. So galing kay Antunjid. Note. Inaagapan lang niya, di ba? At least alam niya, pag sinugod na siya ng mga pulis sa isang bypass, alam na niya kung paano ang galawan. Sino nag-picture to si teacher? You dumb fucking bitch! I'm gonna fuck you! Hindi ka na tumama. Ang cute naman nila. Ang cute na walang tatlo. Parang si B1, B2, tsaka si B3. Wow! Gumalaw talaga yung unang wave. Naalog ako eh. Maraming salamat. So nakuha ng 4950 sa ESP. Tinulungan yung para perfect perfect ka sa school, perfect ka din sa langit. So ma'am, nangongopya po si hindi ko rin magets. Pag gusto niya maka-perfect sa ESP, ano ba? So, this is a certified American moment. Di ba may quiz tayo today? Tunad! Instincts na nagustuhan niya sa akin. Ito, nag-sad boy quiz. Yan, hindi ka papasa dyan, leche. Sunod, galing kay MP. POVP teacher, masasayo kayo o babagsak kayo? Ako at ang mga tropa ko. Lahat, alam mo, pinapractice lang kayo niya. Pagdating nyo na nagtatrabaho na kayo, nilunukin nyo na naman yung pride nyo. Sinasabi ko sa inyo. Pag sinabi ng boss mo, teacher mo sasayaw ka para sa sahod mo, sasayaw ka. Sasayaw ka para sa Christmas party, kahit mukha kang tanga, sasayaw ka. Matatalo ka ng mga talagang bida, talagang sanay silang mag-perform. Naalala ko dahil sa trabaho namin yung bading, sobrang talagaan ka bonggabol eh. Para ba, sige na, sa'yo na lahat ng price. Hindi ko kaya gawin yung ginagawa kayo sayaw. Cool. Ano, galing kay Peculiar Todd. Bibirit ka pa. Meron din ako ganyan magic trick ako yung pupuniti ko kunyari. Dapat syempre sa crush mo, di ba? Para meron kang gimmick. Puniti mo kaya biglang kasi mapapabuo ko to. Tapos papahipan ko din sa'yo. Tapos pagkaan niya, ibato mo yung papel sa bibig niya. Pag-ano ko na yun eh. Sarap ng trip ng tropa. Para sa susunod yung crush mo, iba naman yung ibabato mo sa bibig. Diba? Galing kay Jed. Ang baba naman ang score mo. Bakit? Yeah. Sino ka ba? Sino ka bang nambabasher? Excuse me. Hindi mo ako kilala. Kilala kita, klase kita. Hindi mo ako kaano-ano. Klase kita. Ito, sasabihan baba na score mo, pero ano ka lang naman, like 3 points below sa kanya. Saka yung mga umiiyak kasi hindi nila perfect yung score. Inis ako sa mga ganun. Makikita mo, siya, 19/20. Sige, ikaw na din nag-review. Talala ko itong babaeng to, na-feature na natin siya. Yung sa, bakit ganito ang mga Pilipino ba yun? Sunod? Gusto ko rin maranasan yung academic rivals to lovers na yan, kaya alam bobo ako. Okay, alam mo na anong priority mo. Huwag ka muna lumandi. Mag-aral ka. Nagkaroon ka na ng magandang buhay, medyo successful. Mas marami ka ng time lumandi at mas gusto ka na rin landiin na ibang tao. Kasi hindi sa nakikita ko sa mga dami humihingi ng love life. Hindi ka naman worthy bigyan ng love life. Di ba? Mga batugan, iba-iba ang priority sa buhay, kupal sa magula, o ano mang hindi ka respeto. Ano mo muna yung sarili mo, focus ka muna sa sarili mo. Pag minamahal mo na yung sarili, madali ka lang mahanap ng tao magmamahal sa'yo ng natural. Pero siguro mag high school ka, college, sige, maggago ka lang. Ngayon naman yung panahon na masarap maggago kasi mababa pa expectation sa'yo ng tao. Pero galing kay Jazz, nag-joke yung kaklase mong corny. Wow, nagsalita, baka ikaw yung corny, di mo sure. Sa Pepito ba to? Pepito Manalo na to
May kilala ko lagi sa class mo sinasabi, cringe, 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 cringe. Lahat cringe sa kanya. Pero sige, patawarin mo ako. At isa lang, patawarin mo ako. Tapos sabihan mo rin siya ng cringe. Parang hindi niya nakuha yung pagmamahal sa magulang niya. No? Lahat na lang sa kanya cringe. Oh, meron tayo dito. Precocious little child. Ang daming alam. Grabe. Ito pala ang epitomya ng komedya ay nasa loob ng batang to. Pinagdaan ko rin naman siya. Naintindihan ko yan. Nag-joke si Momster ako na 75%. Yan, kahit corny yan, tatawanan natin yan. Pati tayo nagtatawanan sa graduation. Sunod! You dumb fucking bitch. I'm Oh! gonna fuck you. Kala ko, hey! Puti nga sa'yo. Tsaka, nakinig yung 5 kanina eh. Tsaka, wala alindog nyo dito. Wala yung alog nyo sa alindog nito. Ano to? 1% review, 99% faith. Napadasal at napahawak na Rosario ang college student na si Marlon nung mag-exam sa subject, thermodynamics. Tsaka, maganda yung thermodynamics. Kayo ba ng crush mo, meron ba kayong dynamic? Pero medyo ano yan, huwag yung lahat idaan sa dasal, umaipar. Sabihin sa'yo ni Papa Jesus, umaipar! Mag-aral ka naman, huwag kang puro dasal. Pero okay lang naman yung ipaghaluin mo, di ba? Magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili at kumpiyansa kay God. Pero wag mo bigay lahat kay God, di ba? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang tanga. Nasa tao ang gawa. Kailangan mo rin na po mag-aral, di ba? Pero maganda ka na yung mix. UST ba yan? Shoutout sa amin, hey! Ayon sa kanya, isa to sa pinakatatakutan niya sa nila bumagsak siya sa isang quiz na score ay 7/30. Okay lang yan. The 7 deadly sins. Okay lang yan. Importante ay dapat para mas malakas yan. Dapat maghawak kamay kayo ng mga klase nyo. Gawa kayo na isang rosary na dami. Itong mga iba't ibang misteryo na kung bakit hindi kayo na lang nag-aral lang mabuti. Sunod. Divergent plate. Oh! Oh! Derby ko din isang lingip ng exam between two. Oh! Hey! Damn! Di mo naman itong quality na to. Nag-kiss. Buti pa yan, nag-kiss. Oh! Isa pa. Parang tayo. Kung mahilig sa memes si teacher mo, ma-appreciate niya. Bigyan ng score yan. Memes out of 10. Rad. Nanto kay ganito kasi yan. Yung pag-aaral nyo ngayon, halos hindi naman lahat yan gagamitin nyo eh. Diba? From experience, hindi naman lahat. Lalo, saka nag-iiba-iba rin yan. Depende sa industry ang ginagalawan mo. Pero ang tinuturo kasi din dyan ay kung paano ka nagko-commit sa isang bagay. Mapa sa kailangan mong gawing trabaho, kailangan mong gawing homework. Nadadalo mo yung ganyang klaseng habits pag nagtatrabaho ka na. Diba? Yung mga inaaral mo ngayon, hindi naman lahat yan if gagamitin mo sa buhay mo. Baka at best 50%. Kung talagang malapit sa industriya mo na kailangan may alam ka sa isang particular na subject, di ba? Pero yung ang sinasali mo dito, faith ko yan, isa ka engineer, example. Gagdahin mo ba sa faith lang yung paggawa mo ng bahay? Mamamatay yung mga taong titira dyan o magpasok sa building na yan, di ba? Para example yun ng ganun. So, pwedeng gagawin yung ganito, di ba? Masyado ka lang cool kid sa memes, pero okay lang. Kung memes lang naman, okay, wow, perfect ka kay Prof. Pao. Sana pagkakita mo yan, tulad ko. Kay Polly. Masa? Papasa na nga lang eh! Leche. At least magagawa mo na yung ginawa kanina ng bata, di ba? Alam mo na ang galawan. Alam mo na ang proseso. Sarad kay Jason. Yung wala sa ni-review yung tanong. Paano niya di kinayang tumawa? Pogi kasi. Alam ko may mga prof naman na binibigay talaga yung halos yung kalahati nung yung binibigay yung scope. Pero syempre, kailangan pa rin aralin lahat. Pag sinabi niya lahat sa'yo, di yun lang yung aralin mo. Sunod. Present, sir. School na naman to. Oh! Ba't
hindi ka sumasagot, ha? Mga tropa talaga eh. Yan talaga kasama mo sa hirap at ginhawa. Mas marami sa kakupalan. Bonus na nga lang kung makakascore. Wrong spelling pa. At deserve mo yan. Oh, no. Sila ko binidyoan lang ito randomly. At wala naman talaga nangyari sa kanya. At ito yung marami oras yung tambay, yun yung marami oras ngayon sa face to face. Sana lagi may prof din na teacher na maaasahan, ha, hindi mga teacher na matapos lang yung klase kasi may pinagdadaanan sa buhay. Tayo naman yung binabayad, di ba? Yan ang sinusulat sa Death Note, ha. Ano yan? Ito lang kailangan mo sa buong semester hanggang graduation. Akala ko madali lang exam pero ang hirap palang huminga kapag may kausap ka. Totoo naman. Tanod! Aliki Mikael. Andito Uy, po vlogger kami na may sa student. party Kanina ng mga vlogger teachers teacher. At ito si Ma'am Jody. Hi, ma'am. Ay, ma'am. Hi, sir. Hey, cellphone ko yan. Hi. Cellphone ko yan, bibigay mo, babagsak ka. Alatang watcher ni Kong, ha. Ayun po, no? Lahat ng vlogger din na sinasabi. Ayun po, no? Pagbabaksakan dito. 5, 4, 3, 2. Hey! Bata-bata sa langit ito. Baka pa magalit pa wala na kasi bakit makalalakot mo bakit pero okay lang. Hindi na may mga sumtanong sumabait kasama na parang yung para sa tunog na gitara. Kasama pinapalik sa banya. Tunod! Ay, galing kay Sierra. Sila na nakakuha ng 4750 sa test. Ito yung sinasabi ko eh. Pero makakaiba naman yung pressure sa may mga ganong klase ng mga magulang o estado sa buhay na kailangan niya talaga ng perfect score mataas. Ako, nag-try ko mag-apply sa scholarship pero natalo ko ng anak ng janitor. O nagkaroon ko moral dilemma doon kaya hindi ko na ginawa. So, paulit ko na kwento kayo doon sinaalala ko doon. Galing kay Jody. Napansin mo ang kamag-aral mong bully na papalapit sa iyo. Ano gagawin mo? Okay, pagtalo sa bully. So, hindi pilit ka tinutok sa isang bully. Sasagutin mo siya ng bakit ano ang dahilan. Sumaba na tama o mali. Isulat sa patlang ang tama kung pahayag ay nagpapakita ng pagbabahagi ng kakayahan. Isulat naman ng mali. Kung hindi, magaling akong kumatangol. Kakatalaman ko kung ito ay may kapalit. Tama. Mali! O nga naman, bakit ba tinuturoan mo? May mga maganda ka tinuturo sa ano yan eh. Na yung bully ay may matutunan, di ba? Di pwedeng lahat na lang self-development kami. Paano naman yung upal? Sila naman magkaroon ng character development o isumbong sa teacher. Ano ba naman yan? Sunod, leche. Bagsak yung teacher na gawa nito. Dali kay Habit Delicious. Gaming wireless sa school. Seryoso. Si Sander to. Sander na may ligo. Wireless gamerist. Pag yan na-confiscate teacher, literal lang, wireless gaming less ka na. Sige, DM, ba't ako susuko? Hindi pa ako nakakain ng enzyme. Para ganahan ka pumasok, diba? Sarad! Passing score natin ay 15 above. M4. Ano ba? Hindi tayo mga Amerikano. Huwag ka kayo magpaka-cool. Leche. School slander, yes! Galing kay Psychor. Teacher explaining na ang math ay madali lang, tinatamad ka lang. Sige, sabi mo eh. May face to face niya to. Ang buhay kapag walang variable. Di ko sino ba kasi nag-invento na dapat merong letter sa numbers, ha? Exam na bukas at di ka pa nakarit. Ako naniniwala dun eh. Nag-session pa naninigil. Naninigil? Abot! Namatay ka ba? Agot ka. Okay lang, confidence lang. Papatawa mo lang yung crush mo, pwede na. Wala ka magagawa. Hindi ka nag-aaral eh. Puro ka faith eh. Hiniligaw ka na iba. Wala na yan. Lalo na ko yung ballpen mo, yung malaki kanina. Wala na. Umasa ka pa. Ewan ako kung anong lesson yes. Naalala ko yung bagong hero, agent o champion. Nakuha ko sa'yo, lapitan nyo yung IT. Naku, ikakuntsaba nyo po, goods yan. Yung klase mong hindi nakapaliwang mali ang answer. Lalo na yung nerd, no? Ay, hindi pala nerd. Yung lagi nakaka-perfect sa score.
out pag magaling yung teacher nyo. Shout out sa lahat ng teacher dyan na hindi na may kwenta. Hindi. or yung kailangan mag-TikTok kasi sinabi ng prof nyo na yun yung homework nyo. Pucha naman. Tama! Very good. Sunod. Focus lang. Galing kay Zendora. Wala akong oras sa mga suliranin na yan dahil suliranin ko ngayon kung paano ko itatawid ang pamilya ko sa gutom. Sunod galing kay Dodong. 15. Plus. Pwede namang plus lang sa lahat, diba? Isang malaki. Ano naging 18 yan? 15. Pucha! Pwede to maging business-minded. Kaya magpalaki ng pera. 45 please, may makasagot ba ng ta? Malapit na! Malapit ka na! Hindi! Oy, dapat siya napagpalitan pa! Okay, Ney, doon na yung 4 eh. Ito ako eh. Ano ba yung mga ginagawa ng kaklas? Ano daw? 8. Gusto ko maging ganun ka-confident sa sagot ko. Nagaling mo, sarili pa yung check. Oh, hindi klaro teacher. May ako mag-check sa sarili ko. Rod, taling kay Ivena, naka 50 over 50 kaso sa buhay. At least perfect, di ba? Perfect ka sa buhay. Laban lang. Sino to? May magko-comment na naman. Sinong K-popper to? Para may alam ako. Sunod? Video ko. Sige. You are not allowed. Saksi mo Yung TikTok sa school ng assignment. Agay. Sige. Video ko. Sunod? Bigyan ng 0 over 5 galing kay Joker. POV, nag-announce ang teacher nyo tungkol sa mga scores nyo sa exam. Kailangan ko nakakita ng ganito karaming itong sa buong buhay ko. Sunod, panguli, yung di kayo pinagraduate galing kay Kwano. Kung di kami ka-graduate, kami magpapagraduate sa sarili namin. Para yung bata kanina na nag-check ng sarili niyang answer. Kaya lagi ng graduation music. Very good. Ganito lagi yung klase pag walang teacher, no? Laging late o laging hindi po pasok. So, doon tatapos yun. Kung gusto nyo ba na mga ganito, kung ito like, share sa mga 1% review, 99% na asa sa Diyos. Mga inyong mga classmates, at kung yung subscribe para mamalam. Shoo!